Kwento po ito sa amin nung professor namin sa University of Southern Mindanao, Cabacan, North Cotabato. Third year college ako nun. Nung madalas na ikwento ng aming professor sa anatomy ang kanyang mga nakakakilabot na karanasan sa aming college. Ayon sa kanya, tuwing umuulan, ramdam na ramdam mo ang pag-iba ng ihip ng hangin sa CVM Annex. Tila ba may mga munting tunog ng pagyapak sa sementadong sahig ng kanyang opisina. Hindi kalakihan ang opisina ng aming guro. May 2 upuang de sofa at iilang mga kasangkapang pang-opisina. Ayon sa kanya, madalas niyang nararamdaman na tila ba may isang batang lalaki na umaaligid sa kanya sa tuwing siya ay mag-isa. Minsan siya'y natutulak, nakikialam ng gamit, at umuupo yun sa mga sofa. May mga panahon na iisip niya na maaaring gusto lamang makipaglaro. Hindi lamang si Ma'am ang nag-iisang nakakaramdam sa presensya ng bata. Ilang beses na di umano, napapansin ng iilan ang paghatid sundo ng bata na nasa 4 hanggang 6 na taong gulang sa mga estudyanteng pababa sa tricycle papunta sa kanilang mga silid. Sa tuwing umuulan, lumalabas raw si baby boy upang makipaglaro sa mga estudyante sa CVM. Tulad ng ibang bata, likas siyang mapaglaro. Ayon sa aming guro, minsan na rin siyang nagkaroon ng estudyanteng nabiyayaan ng kakayahang makakita ng mga hindi natin katulad. Sa tuwing nagkaklase ang aming guro, labis siyang nagtataka dahil panay sa pagyuko ang kanyang estudyante at hindi makatingin ng tuwid. Dahil dito, tinanong niya kung bakit ganon ang pag-aasta niya sa klase. Lingid sa kaalaman ni Ma'am, nakikita raw nitong nakayakap ang bata sa likuran niya. Marahil, si baby boy ay naghahanap ng pagkalinga ng isang ina at nahanap niya ito sa katauhan ni Ma'am. Marami pang mga nakakakilabot na misteryo ang hindi maipaliwanag sa aming college. Ngunit ayaw na namin itong alamin sapagkat natatakot kaming magambala namin ang mga hindi dapat guluhin. Matapos ang sunod-sunod na pagpanaw ng iilang estudyante sa CVM sa loob ng 1 buwan, nagdesisyon na ring magpa-college blessing ang aming dean. Sa tulong ng isang pare, binabasbasa ng holy water ang palibot ng aming building. May koneksyon man o wala ang mga pangyayaring ito sa mga hindi maipaliwanag na mga nilalang sa aming college, ipagdarasal pa rin namin ang mga kaluluwa ng aming mga pumanaw na schoolmates. Sa susunod na ikaw ay nasa CVM Annex at nararamdaman mong merong nais makapaglaro sa'yo, huwag kang matakot. Mabait si baby boy. Hindi kanya sasaktan. Naghahanap lamang siya ng kalaro. Yung CVM po pinuno, College of Veterinary Medicine. Dear Pinuno, ito ang aking istorya. Nagtatrabaho ako bilang isang call center agent sa QC. Hindi ko na sasabihin ang pangalan ng company ko. Ayoko na kasing magka-issue pa. Tumagal ako dito ng 2 taon. Nung una masaya naman ako. Pero after mga ilang buwan,
naramdaman ko na yung politika sa company na parang palakasan. Ito ang experience ko sa company yon. Nung kalagitnaan ng training namin, nag-uusap kami ng batchmate ko o wavemate ko about sa mga nakakatakot. At nagulat kami nang sumingit yung trainer namin. At ang sabi niya, "Oh, ano yung pinagkukwentuhan ninyo?" Ang sabi ko, may nakapagsabi sa amin na may napapabalita daw na may multo dito sa building kasi luma na tong building natin eh. At saka tuwing 3 a.m. daw, sa elevator may nakakasabay sila na naka-orange na tao. Tapos, basang-basa yung katawan pero blurred yung muka. Hindi makita yung muka eh. Yun yung usap-usapan dito. Yun yung sabi ng maraming agent. At meron naman daw babaeng nakaputi, laging malapit sa CR. Yung trainer ko, bigla na lang siyang sumimangot. Akala ko magagalit siya. Pero ang sabi niya, sa totoo lang, marami na ring nakapagsabi sa akin yan. Lalo na yung tungkol doon sa elevator. Kasi alam nyo ba, merong grupo ng mga agent na nag-team building at medyo minalas sila at nalunod yung isang kasamahan nila. Dinala nila yung bangkay dito. Kaya usap-usapan nun, yun daw yung nagpapakita. Mahilig daw kasi yun sa orange na damit eh. Tapos mahilig magtambay malapit sa elevator. Kasi may bintana yun, di ba? Dun malapit sa elevator. Tapos mahilig daw yun tumingin sa view. Yun ang sabi ng trainer namin. Pero hindi ko naman iniintindi. Kasi hindi naman ako naniniwala sa mga ganun. Tinatawanan ko lang ang mga bagay na yun. Ang sabi ko pa, "Sir, baka akala niya andun ang shower. Kasi 'di ba nag-swimming?" So, wala. Binaliwala ko talaga yung kwentong yun. At ito na nga. Ang shift ko, 7 p.m. hanggang 4 a.m. At na-experience ko to nang minsang mag-shift ako. May VTO kami nun, or voluntary timeout sa mga taga-BPO. Alam nila kung anong ibig sabihin yan. Maaga kaming pina-out nun. Dahil may motor ako na nasa parking lot, kailangan kong gamitin yung elevator papunta ng ground floor. Tapos mga bandang 2:30 a.m. na nun. Nakababa naman ako sa parking lot ng maayos. Pero kamalas-malasan, may naiwan ako sa locker room ko. Kaya kinailangan kong bumalik nun. At bumalik nga ako sa itaas. Nung nakuha ko na yung susi ng motor ko, pagtapos nun bumaba ako gamit ang elevator. Pero bumukas ang elevator. At nung pumasok na ako sa loob, nakayuko po ako nun dahil may tinetext ako. Sabi ko, "Papindot po. Parking lot 1 po. Salamat." Tapos sumara na ang pinto ng elevator. Napansin ko, parang ang bagal ng elevator. Sabi ko pa sa kasabay ko, "Ang bagal ng elevator, no?" Wala siyang imek. Tapos pagtapos kong mag-text, pinasok ko ang cellphone ko sa bag ko. Nakita ko sa sahig yung tumutulo na tubig. At nakita ko rin yung suot nung kasabay ko na pantalon. Basang-basa at hindi ko alam kung
T-shirt o polo yung suot niya na kulay orange. Sinubukan kong tingnan ang mukha niya, pero blurred at parang nahihilo ako pag sinusubukan kong tumingin sa kanya. Biglang pumasok sa alaala ko ang sinabi ng trainer ko tungkol sa naka-orange na yon. Matapos pumasok sa isip ko yun sumigaw na lang ako ng sumigaw sa takot at hindi ko alam ang gagawin ko. Lalaki ako, pinuno, pero hindi ko alam kung napatili ako nun. Tapos nagulat na lang ako dahil may nagbubukas na ng elevator. Maintenance pala nun. Nanghina ako at nag-pass out po ako nun. Nagising na lang ako na nasa klinik ako. Tinanong sa akin ng management na kung papaano ako nakapasok sa elevator na yon. Under maintenance yun. 3 kasi yung elevator na gumagana. Yung 2 at 1. Tapos napadpad ako doon sa sira. Sinabihan ako ng management na wag na lang ipagsabi ang nangyari. Pero maraming nakaalam nun. Dahil halos gibain ko na yung pinto nun Nag-try silang mag-review ng CCTV. Pero bakit nakorap ang files nila nung mga oras na yon? Makalipas ang 1 buwan, tinapos ko ang render ko sa company na yon at umalis na ako. Every time na dumadaan ako sa company na yon, hindi ko maiwasang kilabutan. Malapit kasi sa amin yun Tanong ko lang, pinuno. Ikaw ba? Sasakay ka ba sa ganong klase ng elevator? O aalis ka na kaagad ng company? Ako? Sasakay ako sa ganong elevator. Gusto ko lang i-share itong mga kwento ng kababalaghan na nangyari sa lugar namin sa Navotas. Unang kwento, Santo Sepulcro. Doon sa aming barangay sa Navotas, may isang private na maliit na simbahan na ang pangalan ay Simbahan ng Mahal na Senyor. Ito ay palaging dinarayo tuwing Biyernes ng mga deboto ng Mahal na Senyor. Ang imahe niya ay si Jesus at kung saan siya inilibing. At mas lalong maraming nagsisimba dito tuwing sasapit ang mahal na araw. Simula Monday hanggang Thursday ng umaga ay unti-unti nang nagkakaroon ng mahabang pila ng mga tao na inaabot ng 3:00 ng hapon ng Holy Friday. Ang pila ng tao ay halos inaabot ng 3 kilometro ang layo o higit pa. Partida, 2 linya pa yon. Sa loob ng mismong lote kung saan nakatayo yung simbahan, may balon doon na matagal nang isinarado dahil hindi naman nagagamit. Binuhay na lang ulit nung taong 2002. Binanggit ko yung balon na to kasi base sa mga kwento ng mga matatandang kamag-anak namin na tagapaglinis ng simbahan at tagapagbihis ng Mahal na Senyor, tuwing Biyernes ng umaga napapansin nila na may marka ng tubig sa sahig ng simbahan simula sa ibaba ng hagdanan paakyat sa mismong altar kung saan nakahiga ang Mahal na Senyor. Tapos napapansin din nila na yung laylayan ng suot nito basa ng tubig. Ang sabi nila, naliligo ang Mahal na Senyor tuwing Biyernes. Ito namang kwento na ito galing sa lolo at lola ko na dati daw may mga kilalang artista na nagsisimba doon sa amin tuwing mahal na araw.
Ang kwento ng mga artista na nagsisimba, may lumalapit daw na lalaki sa kanila kung saang lugar sila nagsushooting. Tapos makikipag-usap sa kanila at hihingi ng tulong pinansyal para sa mga mambabasa ng pasyon sa simbahan. Tradisyon na ng mga Katoliko tuwing sasapit ang ganitong panahon. Ang sabi pa nila, kapag ibibigay na daw nila yung tulong na pera, ayaw naman itong tanggapin at ang sasabihin sa kanila, pumunta sila doon sa simbahan at doon ibigay yung pera. Sa madaling sabi, pupunta sila sa barangay namin para ibigay yung tulong pinansyal doon sa simbahan. Nung tinatanong na sila nung namamahala sa simbahan kung sino ang lumapit sa kanila para humingi ng tulong, syempre ang sagot nila ay hindi nila kilala at ide-describe na lang nila yung itsura ng lalaki. Sa maniwala ka o hindi, pinuno, yung nakita nila ay yung Santo Sepulcro sa may altar. Bigla silang nagulat at sinabing yon ang nakausap nilang lalaki na nagpunta sa kanila doon. Siguro nangyari ito taong 1970s kasi ikinukwento sa amin to ng lolo at lola ko. Bata pa ako noon. Ito naman, nangyari ng year 2012 or 2013. May bagong lipat doon sa barangay namin. Ang inupahan nilang bahay, katapat mismo ng simbahan. Yung harapan ng bahay nila, ginawa nilang bakery. Kaya madaling araw pa lang, bukas na sila para magtinda ng pandesal at iba pang tinapay. Nung sumapit ang mahal na araw, nagulat sila kasi sobrang dami talaga nung mga nagsisimba. Kaya imbes na isara nila yung bakery, nagbukas sila ng 24 hours. Sayang din kasi, baka may mga nakapila na bumili ng tinapay at inumin. Bihira kasi ang nagpapakaridad o charity doon sa amin tuwing ganong okasyon. Pagdating ng 5 p.m., ipinuprosesyon yung Santo Sepulcro paikot sa ilang barangay na malapit sa amin at pati na din sa buong barangay namin. Madalas, inaabot ito ng 8 p.m. dahil napakaraming sumasama sa prosesyon. Yung ibang sumasama, mga dayo pa sa ibang lugar. Mga nagbisita iglesia. Nung dumaan na yung prosesyon sa tapat ng bakery, laking gulat nung nakatira doon dahil ang sabi niya, yun yung lalaki na madalas nilang nakikita tuwing madaling araw na bumababa sa hagdanan ng simbahan. Ikalawang kwento, bahay na bato. Itong susunod na kwento ko sa Navotas pa din, taong 2005 or 2006. Sariling karanasan ko ito at ng 3 hipag ko sa pinagawa niyang bahay para doon muna tutuloy ang mga anak niya na high school freshmen at hipag niya na nag-aaral ng kolehiyo. Bungalow style ang bahay. May 2 kwarto, 1 banyo, kitchen at dining room. Tapos may maliit lang na sala sa loob. Tapos sa harapan may maliit din na space para gawing tambayan at sampayan. Naunang tumira doon yung 3 hipag niya. Dahil yung 2 anak niya, hindi muna pinapunta doon dahil pareho kasing pasaway. Nung doon na nakatira yung mga hipag ng tito ko, okay naman, wala silang naging problema. Pero nung nagsimula na silang pumasok ng eskwela, doon na nag-umpisa ang mga kakaibang experience nila sa bahay. Unang pangyayari, umuwi ng bahay yung isang hipag ng tito ko. Galing siya sa school. May nakalimutan siyang gamit
Kaya binalikan niya sa bahay. Dahil kabisado na niya ang loob ng bahay, hindi na siya nagbukas ng ilaw. Dumiretso na siya sa kwarto nila at pagbukas niya ng pinto, nagulat siya at natakot dahil may magandang lalaki at isang bata ang nakaupo doon mismo sa kama nila. Nagmadali siyang tumakbo palabas habang umiiyak dahil sa takot. Tiyempo naman na nandoon sa labas yung tita ko at tinanong siya kung ano ang nangyari. Kinuwento niya yung nakita niya sa loob ng bahay. Ito namang tita ko, ang sabi, baka daw magnanakaw at nakapasok sa loob ng bahay. Ang sabi ng tita ko, puntahan nila. Pero ayaw nang bumalik sa loob ng bahay yung hipag ng tito ko. Kasi nga sobrang natakot. Kaya ang nangyari, hindi na nagpapaiwan sa loob ng bahay yung isang hipag ng tito ko at hindi din siya pumapasok mag-isa sa loob ng kwarto. Kailangan palagi siyang may kasama. Ikalawang pangyayari. Patulog na yung dalawang hipag ng tito ko. Nakahiga na sila sa kama. Patay na ang ilaw sa loob ng kwarto. At yung isang hipag ng tito ko, naisipang magkuha ng picture sa paanan niya. At nung tiningnan niya yung picture sa cellphone niya, may muka sa pagitan ng paa niya. Nagsisisigaw silang magkakapatid at lumabas ng kwarto dahil sa takot. Maniwala ka o hindi, Pinuno, ako mismo nakita ko yung picture na may muka talaga sa pagitan ng paa. Hindi nga lang malinaw ang detalye ng muka, pero may mata, ilong, at yung bibig niya ay nakanganga. Naipost yon sa Facebook nung anak ng bunso ng tito ko. Ikatlong pangyayari. Ito naman ay karanasan sa bahay ng ikatlong hipag ng tito ko at ng asawa niya. Doon sila sa kabilang kwarto natutulog. Buntis na yung asawa ng hipag ng tito ko. At nung nasa kwarto na sila para matulog, biglang nagsisisigaw yung hipag ng tito ko. Nagulat yung asawa niya at tinanong siya kung bakit siya nagsisisigaw. Ang sagot niya, nung nakapikit na siya para matulog, may babae siyang nakikita na nakasuot ng itim na damit at sasakluban siya sa ulo ng kulay itim na tela. Ang sabi naman ng asawa niya, guni-guni lang yon at sinabihan siyang magdasal. Nang pumikit na ulit yung hipag ng tito ko, andoon na naman yung babae at sasakluban ulit siya ng tela sa ulo. Kaya nagsisisigaw uli ito at umiiyak na. Ang ginawa ng asawa niya, tumayo ito at binuksan ang ilaw. Inutusan niyang ipagpag ang mga una nila. Pagkatapos nilang gawin yon, lumipat na sila sa bahay ng asawa niya at doon na tumira. Ayaw na niyang bumalik doon sa bahay ng tito ko. Ikaapat na pangyayari. Ako na ito. Dahil sa mga pangyayaring yon, ayaw nang tumira ng tatlong hipag ng tito ko doon sa bahay. Matagal yung nabakante at walang tumira. Hanggang sa maraming nagkukwento sa amin na pag dumaraan sila sa tapat ng bahay ng tito ko, kapag 10 oras na ng gabi, may nakikita silang matandang lalaki at bata na nakaupo doon sa harapan ng bahay. Ang pinagtataka nila, nakapadlock yung gate tapos walang ilaw ang buong bahay pero may tao. Dahil nga may kasabihan na, pag matagal nang walang tao ang isang bahay, pamumugaran ito ng mga multo. Kaya kinausap ako ng tito ko pati yung isang pinsan ko na doon muna kami matulog. Nung una, ayaw ng pinsan ko kasi natatakot siya. Ako din naman natatakot pero ang sabi ko sa sarili ko,
Basta may kasama ako, okay lang. Tsaka ang plano ko nun, hindi ako magpapatay ni isang ilaw. Ultimo yung nasa loob ng banyo hindi ko papatayin. Ito na nga, kinagabihan. Pagkatapos maghapunan, doon kami tumambay ng pinsan ko sa salas at nanood kami ng TV. Ang palabas nun wrestling sa Channel 5. Hindi kami sa kwarto natulog. Ayaw namin kasi nakakatakot. Baka mamaya may kung ano pa kaming makita doon sa loob. Kaya doon kami natulog sa maliit na salas at nakahiga ako sa sofa. Yung pinsan ko naman naglatag ng kutsyon sa lapag. Natawa pa nga ako sa kanya nung bigla siyang bumalikwas ng tayo mula sa pagkakahiga niya. Nung naalimpungatan siya sa pagkakatulog niya, tinanong ko siya kung bakit. Akala ko iiwan mo na ako eh. Natatawa niyang sabi, sabay balik sa pagkakahiga. Ako naman pinatay ko na yung TV. Wala nang palabas eh. Bandang 12:00 na din kasi siguro noon. Nung matutulog na ako, napansin ko bakit may malamig na hangin na bumubuga sa uluhan ko. Naalala ko, nga pala, may bintana doon sa bandang uluhan ko pero nang tingnan ko, sarado. Ang nakakapagtaka pa, yung electric fan namin nasa paanan ko kaya imposibleng may hangin na bubuga sa ulo ko. Dahil wala namang source na pwedeng panggalingan. Nakaramdam ako ng kilabot. Nagtayuan lahat ng balahibo ko. Iba na din ang naiisip ko nung mga oras na yon. Natatakot na ako. Ayoko din naman nagisingin pa yung pinsan ko kasi tulog na siya at humihilik na. Ayoko na din dumilat ulit kasi baka mamaya may makita pa ako na kung ano-ano. Kaya ang ginawa ko, kinapa ko yung kumot na gamit ko. Nagtalokbong ako dahil tuloy pa din yung lamig ng hangin na bumubuga sa ulo ko. Tapos nagdasal na lang ako hanggang sa makatulog ako. Kinaumagahan, nagkwento ko sa pinsan ko tungkol doon sa experience ko nung gabi. Ang sabi niya sa akin, may nararamdaman din daw siya sa paanan niya pero hindi niya lang pinansin. Hindi na din daw niya ako ginising kasi akala niya tulog na ako. Matapos ang gabi na yon, hindi na kami umulit matulog doon. Kaya ang nangyari, napilitan yung tito ko na papuntahin na doon yung 2 anak niya na mag-aaral ng high school. Marami pa akong experience, Pinuno. Karamihan puro personal experience ko. Ang tanong ko nga lang sa sarili ko, totoo ba yon o imahinasyon ko lang? Maraming salamat. Sana mabasa mo to at baka sakaling makapagbigay ka ng opinyon tungkol sa mga kwento ko. Maayong buntag, Pinuno. Itago mo na lang ako sa pangalang Gary. Nais ko sanang ibahagi sa channel mo ang aking karanasan sa bahay ng aking lola. Kung di nyo na itatanong, Pinuno, lumaki akong walang kinamulatang sariling pamilya. Ang nagpalaki sa akin mula pagkabata ay ang aking lolo at lola. Itinaguyod ako ng mga ito, Pinuno, hanggang sa dumating ang araw na kaya ko nang buhayin ang aking sarili. Ayon sa lola ko na, hindi ako mahalaga sa aking mga magulang, kaya ako ay tinalikuran ng mga ito. Wala namang problema sa akin yon, Pinuno, dahil nasanay na akong mamuhay mag-isa. Kumain ng mag-isa, maglakad ng mag-isa, at tumapos ng pag-aaral ng mag-isa. Kahit noong nagtapos ang pag-aaral ko, Pinuno, ay hindi ko naramdaman ang presensya ng pagmamahal ng aking pamilya. Malupit din sa akin ang kinamulatan kong pamilya at masakit mang isipin, pero pinalaki ako ng mga ito sa palo.
Kahit ganon ang karanasan ko noong kabataan ko, ay pilit ko na lamang iniintindi ang lahat dahil sa wala namang perpekto sa mundo. Marahil ay nagsisisi din ang lolo at lola kong yun sa pagpapalaki sa akin, kaya ako nito pinapalo noong bata pa ako. Umpisahan ko na yung kwento, Pinuno. Sa pagkakatanda ko, taong 1980 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Cebu. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong taon, Pinuno, sa kadahilanang baka merong kang tagapakinig na taga roon sa amin. Mas maigi ng Cebu na lamang ang babanggitin ko. Itong mga panahong ito ay kasalukuyan akong nasa edad 12. Kasakasama pa namin noon nila nanay ang anak nitong babae, gawa ng hindi pa yon nakakapag-asawa. Sa buong maghapon, Pinuno, ay puro trabaho lamang ang inaatupag ko sa aming bahay dahil sa nagagalit si inay kapag hindi ako gumagawa ng gawaing bahay. Isang araw, katatapos ko lang magsalansan sa mesa ng aming pananghalian. Ang anak kasing babae ng lola kong yon ay nagluluto at ako naman ang naghahanda ng hapagkainan. Ganon at ganon ang ginagawa ko noon, Pinuno, dahil sa yon ang naiatas sa aking trabaho. Tara na ho, kain na ho tayo, wika ko kila nanay. Nang marinig ito ng lola ko ay nagsisisigaw yon dahil sa galit. Hindi ko alam kung sinong kaaway nito at kampante naman akong wala akong ginawang masama noong mga oras na yon. Alam mo nangyari, Pinuno? Paglapit nito sa akin ay pinalo ako ng walis. Halos magsisisigaw na ako nung mga oras na yon dahil sa nagulat ako sa ginawa ng lola ko. Di ko nagawang sumagot noon, Pinuno, dahil ayoko nang palalain ang sitwasyon. Sino bang tinatawag mong bata ka? Nais mo bang meron tayong makasalong hindi imbitado sa ating hapagkainan? Galit na wika nito sa akin. Nagulat naman ako sa pinagsasasabi noon, Pinuno, dahil sa yun ang unang beses na narinig ko ito sa kanya. Habang pinapagalitan ako noon, Pinuno, ay meron akong napapansing kakaiba sa aming bintana. Akala ko kagagawan lang yon ng simoy ng hangin, kaya hindi ko na lamang ito inintindi. Matapos ako nitong pagalitan ay agaran din naman kaming kumain dahil pasado 12:00 na noong mga oras na yon. Maniwala kayo o hindi, habang kumakain kami noong mga oras na yon, ay meron akong nakitang isang batang lalaki na nakatayo sa aming pinto. Nakabukas ang pinto namin noon, Pinuno, kaya kitang-kita ko talaga ang pagtitig ng batang yon. Hindi ko to kilala dahil sa yon ang unang beses na nakita ko ito. Nang maibaling ko ang aking paningin sa kukunin kong ulam, ay bigla namang naglaho ang batang yon. Hindi ko na ito pinansin dahil baka sa napadaan lamang ito sa aming bahay. Pagsapit ng gabi ay doon na nga nangyari ang bagay na hinding-hindi ko malilimutan. Habang kumakain kami ng aming hapunan, ay biglang bumalik muli ang batang yon. Pero sa pagkakataong ito ay meron na itong kasamang kalansay na nakatayo sa kanyang likuran. Gumagalaw din ang kalansay na yon, Pinuno, na siyang labis kong ikinatakot. Matapos kong makita ang nilalang na yon, ay bigla na lamang akong nagsisisigaw habang kumakain. Ilang minuto lang ang lumipas at dahang-dahang nawala ang aking wisyo. Animoy ang paningin ko noong mga oras na yon ay biglang nandilim dahil sa aking mga nasilayan. Paggising ko noon, Pinuno, ay laking gulat ko na lamang ng umaga na pala. Napakapait din ng aking dila at halos masuka na ako dahil sa alat. Nang tinangka kong gumalaw noong mga oras na yon, ay nakakapagtakang hindi ko maiangat ang aking katawan
Agad namang lumapit ang lola ko noon upang tingnan ang aking kalagayan. "Huwag mo na munang pilitin. Di ka pa magaling," wika nito sa akin. "Nay, ano ho ba ang nangyari?" Gulat na tanong ko naman dito. "Sinapian ka. Sabi ko naman sa'yo na pangalanan mo ang iniimbita mong kumain sa hapagkainan. Huwag mo nang uulitin yun, ha? Kung hindi ay mas malala pa dyan ang aabutin mo." Babala naman ito sa akin. Ayon pa kay Nanay Pinuno, na matapos akong mawala ng malay noong mga oras na yon, ay merong pumasok sa aking katawan na nilalang. Dahil sa alam ng lola ko na sinapian ako, ay agad naman itong pinatawag ang albularyong malapit lang sa aming bahay. Habang wala pa ang albularyo, ayon kay inay, ay nilagyan ako nito ng napakaraming asin sa bibig dahil ang buong akala nito ay makakatulong ito sa akin. Pero kahit punong-puno na ng asin ang aking bunganga, ay hindi pa rin ako bumabalik sa normal. Naging maayos lang ang aking pakiramdam noon. Noong nagamot na ako ng tuluyan ng albularyo. Binigyan din kami nito ng pangontra sa mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa ng lola kong yon na bago umalis ang albularyo sa aming pamamahay, ay nagwika pa ito ng, "Sa susunod, huwag kayong magyayaya ng nilalang na hindi nyo pauunlakan sa inyong hapagkainan." Nang marinig ko ang kwentong yun, Pinuno, ay doon ko tuluyang napagtanto na ang batang nagpakita sa akin noong mga panahong yon ay maaaring isang multo. Nasabi rin sa akin ni inay na nagalit umano ang niyaya ko sa aming hapagkainan, kaya ito sumapi sa akin. Dahil sa pangyayaring yun, Pinuno, ay hindi ko na muling tinangkapang magyaya ng mga nilalang na hindi naman namin kasama sa bahay. Magpahanggang sa ngayon ay dala-dala ko pa rin ang karanasan kong yon na hinding-hindi ko malilimutan. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Salamat po. White Lady sa Dorm. Good day, Pinuno. Ang kwentong ito ay sariling karanasan ko noong nagdodorm ako dyan sa Malate, Manila. Yung dorm namin ay 6 floors ang taas at maraming kwarto rito. Malinis at well-maintained ito at palaging may naka-occupy na nagte-training din tulad sa akin. Nangyari ang experience ko noong nailipat ako sa 3rd floor ng aming dorm. Doon sa 3rd floor, wala masyadong naka-occupy kasi hinihindian yon ng mga dormers kasi di daw sila makatulog at dagdag pa ng maintenance ay may multo doon. Bilang matapang ako at wala akong takot sa mga ganon, pumayag na akong lumipat doon. Wala naman kasing ibang bakanteng room sa ibang floor at magsasanitize sila ng room na pinanggalingan ko sa 4th floor. Pagdating ko sa kwarto ko doon sa 3rd floor, napansin ko kaagad na parang ako lang mag-isa sa floor na yon. Inaayos pa kasi yon at nire-renovate ng management. Naglakad ako sa hall at napansin kong patay pa ang lahat ng ilaw sa CR. Agad kong hinanap ang kwarto ko at nahanap ko yung room na nakaharap sa shower room. Di naman ako kumikibo. Ang isang staff na sumama sa akin ay tumulong sa pagdala ng gamit ko. Di ko nalang pinansin at agad itong umalis ng kwarto, paglapag ng bag ko. La, anong nangyari dun? Sa isip-isip ko. Inayos ko agad ang mga gamit ko at nilagay sa cabinet. Mag-aalas 5 ng hapon nung lumipat ako. Habang nag-aayos ako may narinig akong nagbukas ng shower sa CR. Sa isip-isip ko, ayun naman pala
May kasama naman pala ako dito. Pagkatapos kong ayusin ang gamit ko, titingnan ko sana kung sino ang naliligo kasi tuloy-tuloy ang andar nung shower. Paghawak ko sa doorknob ng kwarto, ay biglang tumigil ang tubig sa shower. At pagbukas ko, patay na ang ilaw doon. Nagtaka ko kasi ang bilis namang mawala nung naliligo. Sinilip-silip ko ang banyo at basa nga ang sahig ng isang shower room. 4 kasi ang shower room doon at may pinto kada isa. Hinayaan ko na lang at pumasok na ulit ako sa kwarto ko. Paghiga ko sa kama, may biglang kumatok ng 3 beses sa kwarto ko. Malakas yon na parang nagdadabog. 3 katok lang yon. Tapos nawawala. Tapos kakatok na naman. Pag binubuksan ko, wala namang tao. Pero meron akong nakitang mga yapak ng tao sa sahig na parang galing ito sa CR. Papunta yun sa hallway. Sinigawan ko ng, "Oy! Walang trip-trip dito ha! Respeto naman!" Walang sumagot. Pumasok ako sa room at kinuha ko ang cellphone at wallet ko. Kasi dinner time na eh. Bumaba ako sa lobby at nagtanong sa sikyo kung sino ang kasama ko doon sa 3rd floor. Baguhan lang yung security guard na naka-assign, kaya hindi niya daw alam. Ang sabi ko kasi ng titrip. Sabay alis at kumain sa malapit na karinderya. Mga 8:00 na ako nakabalik ng dorm kasi nakinood pa ako ng NBA sa lobby. Bago ako umakyat, sinabihan ako ni Mang Jun. Siya yung dorm master namin. Ang sabi nito, wag na wag daw akong lalabas ng kwarto ko paglagpas ng 10:00. Wag ko daw pansinin kung anuman ang marinig ko. Nagtanong ako ng, "Bakit naman, Mang Jun? Kakabagot kaya sa kwarto? At minsan umiihi ako kapag 12:00. Sabi naman ni Mang Jun, basta. Sa garapon ka na lang muna umihi. Mahirap na." Tapos sabay alis kasi marami siyang inaasikaso. At ayun, umakyat na ako sa kwarto ko. Paglabas ko ng elevator, napansin ko kaagad ang mga ilaw sa floor patay sindi ang iba na parang di napalitan. Yung iba okay naman pero yung iba talaga patay sindi. Dumiretso kaagad ako sa kwarto ko at humiga. Nakatulog agad ako noon kasi medyo pagod ako sa paglilipat. 12:34 yon ng umaga at nagising ako kasi may umiiyak na sa shower room. Nasa harapan lang ng kwarto ko yon, di ba? Yung pag-iyak niya umi-echo pa sa shower room na parang double voice pa. Di ko na lang pinansin kasi baka magsyota na nag-aaway. Nang nakaramdam ako na parang naiihi ako. 12:42 lumabas ako para umihi. At paglabas ko ay tumigil agad ang pag-iyak nung babae. Dumiretso ako sa CR na katabi pa nung shower room. Habang umiihi ako, may napansin akong mga paa sa isang cubicle sa dulo. Nakita ko yon sa refleksyon ng banyo. Nakapaa yun, walang suot na sapatos o tsinelas man lang. Kulay gray ito at parang basa at marumi. Tiningnan ko ng ilang segundo yon at di naman gumagalaw.
Paglabas ko ay hinayaan kong nakailaw ang CR kasi baka magalit ang tumatae. Sa labas ng CR napansin ko ang mga yabag na nanggaling sa shower room papunta ng CR. Sa isip-isip ko na naman, hala, yung babae na nasa shower room, dun siguro natae. Pero nakapagtataka na hindi ko napansin na pumasok yun sa CR. Nung nakailang hakbang na ako pabalik sa kwarto ko, namatay ang ilaw sa CR. At paglingon ko doon, nakita ko ang isang babaeng nakaputi. Mahaba ang buhok na hanggang balikat. Natatakpa ng buhok ang mukha nito at nakayuko itong nakaharap sa akin. Yung damit niya ay sinaunang damit ng mga babaeng Kastila. Medyo marumi ito at maraming mantsa. Binilisan ko ang paglakad pabalik ng kwarto ko. At pagbalik ko sa kwarto ko, naisipan kong lingunin ulit yung babae kung nandoon pa siya. At laking gulat ko nang naisara ko ng malakas ang pintuan ko. Nakita ko ang babae na lumulutang ng napakabilis papalusob sa akin. Sa gulat ko ay sinara ko ng malakas ang pinto at dun ko narinig ang iyak at katok sa pintuan ko. Ganun pa rin. 3 beses tapos hihinto at kakatok ulit. Sinigawan ko yung babae kung anong kailangan nito at nakakaistorbo na siya. Ilang beses kong sinigawan yon nang naisipan kong buksan ang pinto kasi buwisit na ako at ginulat pa ako kanina. Pagbukas ko, wala na namang tao. Bumaba ako mga bandang 12:58 na yon o 1:00 na ng madaling araw. Accurate ang oras ko kasi panay ang tingin ko sa relo ko noong nangyari sa akin yon. Galit kong ginising si Mang Jun kasi siya yung nakabantay nung mga oras na yon. Mang Jun, bakit may babae doon na sira ang ulo sa taas? Ginulat pa ako tapos lumusob sa akin. Kalmado lang si Mang Jun at tumayo. Iho, kape ka muna, sabi ni Mang Jun. Huwag ka munang babalik sa itaas, iho. Di ka makakatulog. Mga bandang 6:00 ka na bumalik doon. Dito ka na muna matulog sa kwarto ko at ako ay mag-iikot din naman. Mang Jun, sino ba yung siraulo na babae na yon? Iyak pa ng iyak. Tingnan mo dyan sa CCTV. Makikita mo talaga yan na nambubuwisit, sabi ko. Pinakita ni Mang Jun ang record ng CCTV at nagimbal ako sa nakita ko. Wala man lang babae doon sa CCTV at para lang akong siraulo na biglang pumasok sa kwarto ko. At nung pagpunta ko sa CR, doon nakita ng mga mata ko ang namumuong mga yabag sa sahig mula sa shower room na papunta ng CR. Si Erica talaga ang hilig manakot ng baguhan. Mang Jun, sino naman si Erica? Di mo naman sinabi na may babae akong kasama doon sa 3rd floor. Si Erica ay ang multo dyan sa 3rd floor. Multo yan ng isang babae na pinagsamantalahan at pinatay sa mismong shower room sa harap ng kwarto mo. Alam ko yan kasi dati akong janitor na nakakita sa bangkay niya. At ako rin ang bumugbog sa gumawa ng panghahalay sa kanya. Maniwala ka sa hindi, iho. Hindi makaalis ang kaluluwa niya dyan kasi ang sabi ng iba, ang nahuli ko daw noon
Isa lang yon at marami daw ang gumawa ng karumal-dumal sa kanya. Hindi na nahuli yung iba. Kaya kung sino man ang nasa kwarto o nasa third floor, ay makikita at makikita talaga yang si Erica. Yung kwarto mo, iho. Diyan ko nahuli yung gumawa nun sa kanya. Kahit si Sir Eric na supervisor ko ay hindi kinaya ang third floor. Kasi ayaw maniwala nung sinabihan siya na may mga multo dyan. Ayun, napilay sa kakatakbo nung hinabol siya. Kita mo, hanggang ngayon ay pilay siya. Nung narinig ko yan, ay parang nanghina ang katawan ko. Kinaumagahan pinilit ko ang admin na ilipat ako sa ibang floor. Kasi pag hindi, doon ako matutulog sa lobby. Nilipat naman nila ako sa 5th floor at doon ay okay na ang pagtulog ko. Pero di ko talaga makakalimutan ang experience ko sa 3rd floor. At buti na lang ay nakapasok ako sa kwarto ko agad. Dahil kung hindi, ay naranasan ko rin ang mahabol ng white lady sa dorm. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Salamat.